Good morning mga ka-dragon. Ayan, early birds ang mga ladies. Yan, nandito kami ngayon guys sa farm. Dito kami mag-aalmusal. Ayan, Breakfast in farm. Mamaya naman ay mag-start na kami magtanim ng aming mga gulay. Ayan, syempre bago ang lahat ay magluluto na tayo ng ating almusal. Let's go! Na ang mga dala-dala natin dyan, guys. Meron tayong talo. Talo. Talo sa kamote. At saka magigisa tayo ng kamatis. Wow. Ha? Tsaka meron tayong pandesal. Okay, kakaano lang yan, mainit-init pa ang pandesali. Sana all nakaligo na. Ay, syempre kayo, hindi naligo. Wala. Eh. Ito na guys yung itsura ng ating tataniman. Oh. Medyo may improvement na rin. Natabasan na. Yung dito na lang sa sagingan. Ito yung ang sutsukata ko, nakandili sa kaon. Ang datignan, Okay, muna tayo. Mamaya na tayo magluto ng almusal. Almusal muna. Ikaw na magtimpla pa eh? Hindi matarik ka. Ayaw niya ng kwan. Sweet. Ayoko ng matamis. I hate sweet. Char. Ha? Guys, kape tayo. Baren, bigyan mo nga ng tasa yung bata na yun, oh, benta mami. Dalawa. Tatlo yung nakuha namin. Dalawa lang. Kailan mo kayo naging ready? Kailan ba na nakulang? Kape tayo mga ka-dragon. Kape sa farm. Hindi kape mo nga. Masarap-sarap ng ambience ngayong umaga. Ang naririnig mo lang ay mga huni ng ibon. At saka yung pag ano ni Kuya Efren sa ano, kalabaw. Tsaka mga tilaok ng manok. Mga langoy ng isda. Mga kawag ng mga naririnig namin ngayong umaga. malayo sa ingay ng mga sasakyan. Malayo kasi sa kalsada to eh. Kapag sa baryo ka, puro sasakyan, buruk-buruk ng motor. Yun lang maganda. Yung barot-barot ng mutaw. Ano ka na mga huli ng mga ibon o barutmot ng mutaw sa sakyan? Ang favorite ko guys. Yan, talbos. Baka ganito yung bunga nung nabili natin. No? Yung malalaki sana. Siyempre medyo mahaba rin. Hindi naman daw. Yung mabang masyado, wala Tikman bang to kasi nakukuha na sa dulo. Doon lang sa baba yung laman May niya. ano yun, uudin yung mahaba. Ate ano, yung baba, siyempre magsahil ng pa. Doon na siya masisira. May pating ano yun, baka yun. Ito katamtaman lang siguro ang haba. Ano man yata Pwede na nila ano yan? hindi pa nila pinasok. Yan, laki mo Ano yung ito? isa. Ito lang. Yes. Pagkain ng isda. Pwede na yan. Bini lang kulang dyan. Kaya nga. Butuan ko nga anong pagbog ng mga try ko nga. Ay lang yung hiningi mong pugpag. Hindi, maiyong pala. Ano din siguro. Baka banban-liit man na, antipasingal. Oo, kalaki eh. Yun ang magkuhan, mga anak. Hindi mga anak yan ang binitawan. Itong hulay. Check natin yung ating tanim na pipino guys. Nagsibol. Pero yung ampalaya wala pa. Ayun o. Yan.
Isa lang natin ang ating kamote. Boss. Ayan guys, naghahanda na sila Kuya Efren sa taniman. Actually yung punlaan nila ready na din, kaya lang hanggang ngayon wala pang pinapamudmud na binhi ang barangay. Wow, ang sarap naman ng ating agahan. Meron tayong tuyo, itlog, dilis, kamatis na ginisa, talong, tsaka nilagang kamote. Masalamat po sa mga biyayang pinagkakalog sa amin sa araw-araw na magamit ko ng itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling ko na lahat sa Panginoon sa Kristo. Amen. Amen. Kain tayo mga ka-dragon! Ang sarap ng aming almusal. O, diba? Mapaparami kami ng kain ngayon ng umaga. Dito kami lahat kasi nga mainit dun banda. Gusto ko yung ginisang kamatis. Na may tuyo. Okay. Yung matira dito, tanghalian na namin. Talaga. Kamay tayo. Siyempre, Nagugas naman kami ng kamay. Pas. Ang Tiligaya. Talaga pag sa probinsya, kamay-kamay lang. Hila. sige, hila, guyaw. Kunyari, di ikot din yung kami sa nabili. Gusto ko yung talbos. O, kamatis. After nito guys, hahakot kami ng yung nabulok na ipa. Organic. Pataba sa ating tanim na talong tsaka sili. Mamayang hapon kami magtanim kasi mainit dito. Para hindi malanta. Kaya nga ako kontento. Sa Antiligaya guys, may sariling plato. Hila. Baon-baon na yan pag ganas. Ayun, Suka. Kaya mo ng kwan? Yung talbawan. Wala tayong ka. Oo, sarap po. Dahon. Ayun, dahon. Fresh. Pinitas namin to sa likod ng aming bahay. Kagabi, nag-flashlight ako. Baka may ahas. Sabi ko, bukas na lang kaya lang baka magmadali na naman tayo. Hindi na naman tayo. Nakalimutan na naman. Sarap. Galing magtampi nito. Natinida. Susukan tiyo. Hindi man manghang. Tawag ang arudan, tayong silo. Yan. Tingnan akong kanin. Hindi ako Ang tiyo sa likod mo. Ito, kunin mo at lagayin ko ng bago. Nahihirapan ako mag-abot-abot. Ayun sa property farm. Ako nga, bumulot ako na. Hindi, dali mo sa harap mo. Sa harap ng mga mukhang bago. Masarap sana kung hinog na hinog tong kamatis. Ang pulang-pula. Hindi ko pa tinikman mamaya. Lalo pag may mga bunga na yung kwan natin, no? Sana yung magpitas-pitas na lang kami dyan. Hindi pa kami nakakatanim Sa ngayon- magpigas na agad. Kamatis lang yung napipitas namin. Diba? Excited na naman sila magpitas. Di pa nga nakakatanim. 1 month na lang.
Ay, oo. Diyos ko. Ilang tulog na lang. Anniversary na natin. Natin mo yung balasari. Pero bago ang anniversary, birthday mo muna, pakain ka naman. Kailan ka magpakain? Saan tayo ay? Hindi Saan nga. ko kayo ng bonggang-bonggang biko. Ilabas mo rin daw kami eh. Baw. Ilabas mo. Ilabas mo kami. Tapos dito. Dito lang din. Muta. Basta punta tayo sa isla. Di Pilindro. Muta. Anong ganap sa birthday mo, Day? Wala, dito na siguro. Magluto ulit ng ganito. Malapit ng 20 ah. Tagal pa rin. Anong pizza na ngayon? 11. 10 araw na lang. 10 araw. Siyam eh. 11 naman yan. 21 yan. Isang Diba? pa. Hindi ako masyadong excited. Hindi kasi excited. Kaya magbakit na paano naman ako. matandaan ako? Ilang taon ko na apurte? Wala, hindi rin eh. 39. Secret. Wala, Bataan? matindi ngayon. Icon pa lang yan sa atin yung 35. Mm. 37 na no? 37. 38 na. 38. Huwag ang pangalandakan mo ba? Huwag mo na yung sabihin eh. Diyan man tayo mapunta. Kung mo ba? Yaman doon. Pakabusog ka na ngayon eh. Naku, parang kami makaubos ni Ping sa talbos talaga. Tayong ulam naman. Kamatis na tayo mamaya. Eh, ano ka dami-dami oh. Hindi na maubos. Kadami yan, maubos mo. Naparami na naman ang kain si Antipasay. Okay. Pero sa bahay, Kamatis pala. Sa bahay daw, isang tukol lang daw ng kanin. Hindi lang kain Sa sa bahay, kunti lang din tayo. Bakit? Wala, hindi ako wala siyang kwang, wala siyang Walang kasabay. kasama. magkain ng maga. Wala man talaga. Kwan, magtimpla na akong kape. Lagyan kong dalawang kutsarang kanin. Hindi dito tayo lagi ng kain. Para marami tayo nakakain. Hindi kayo marami kayong nagkakain kanya. Kaya sa bahay, Hindi na rin sa Ilang tipasing, marami sila eh. Minsan di man kami sabay-sabay. Di na pauna ko si Sarah. hindi man nagkakain sila balang yata ng umaga. Hindi. Dalaw. Kape na lang. Kaya Magkape lang sila ng maga. hindi ka lang sa bukid. So, ang Marcin kape lang, punta niya sa Maritisan. Doon na sa tabing kalsada. Minsan doon na magkape sa Kalsada. Doon sa tambayan nila doon. Naman ka. Masarap sana to. May kasabay pang ginahigop na mainit na kape. Nauna yung kape namin eh. Kaya, Ayun oh, mainit na oh. May ulit. Kape tayo. tanghali na. Pakuha. Busog na ako. Hindi ako masyado kasi sa umaga. Kanin. Talagang pan na ako kumain sa umaga. Kunti. Kasi nagkape pa tayo. Yung kayo ng aso. Ay, pag-charge yung ulam. Madami ako makain. Pag-type ng ulam. Ako pag ganyan yung ulam, marami akong makain. Kaya yung kanin ate. Sa likod. Pepel. O yung pangalawa ko pa lang. Sarap ng talbos. Madaw na out. Naulang. Susunod kayo na rin magluto at kunti lang nakakain ko pag ako ang nagluluto eh. Busog ka na. Kaya ayaw ko galuto eh. Dalo yung tikim ka ng tikim na. Ano ka magkain pag ikaw talaga nagluto? Kakunti lang makain mo. Kayo nga rin ang magtabay, ako ang magpayat. Sa dyan ante. Paghiraman din. Nagabilo pa lang tayo eh. Komplet. Uso, nanayin ko ng te. Pero man ang Kapag tayo jam. kuha ko ng panang saging at dilim ko lang. Nagpa-intro pa nga lang kami. Kaya nga. Parang kami nagkasultay na lang makina. Hindi ka mamaya ante. Wala ka na yung ginawa. Yung bumidagin ng tao. Parang kwento ah. Parang palaya ah. Sarap ng suka eh. Ako naman sa ganito oh.
much later. Manguha tayo ng isa. Pala. Padamang. Mula sa lupa tayo sa ipa. Bibigat sa isa. Butas peng. Ayan guys, dito kami sa tabing kalsada. May nakita kasi silang tipasing dito na magandang pataba. Yung pinag-anuhan ng kahoy, kinsuhan. Isa ko natin yun. Kalaki. Ilahin mo nga. Naman kataba. Kalaki kataba. Kataba kasi ng pinagparan niya eh. Hindi mo lang na natadagan. Ito yun, natangko na ka. Sino yan eh? Baka mag-kanto na. Hindi pa kasi ito masyadong tuyo. Hindi na yan. Kahit di naman karga yan, tama na yan. Mabigat din. Abot. Ang tiba mo ay. Meron na.
Bakla dyan! Buko na dito. Ako sa gate na. Dito makita. May kirito ni Jay dagdag ko. Putol na. Oh, ikaw na oh. Wala na ako na. Pag nakikita ko eh. Natangkin na. Yan, nandiyan sa ilalim. Nilabas ko. Kadaming uok. Tataba. Wala na ano na. Pataba yan! Wala kain to. Mama. Ayun oh, natambong. Yan. Sabi nga tayo ata. Tayo eh. Pero sa gilid niya mga kwan. Kainin natin yung uak. Sige ah. Ikirog natin. Miche. Kadaming kwan. Oh, bulate. Yung Sunggarat. pansit kanto. Tama na yan? Okay na? Ay, Jay, nakapitan! Nakapitan! Nasa sumot mo na. Ay, bulate. Ay na ako. Kasasaad man nalaw. May bangs ka man, Jay. Labulate! Walang bulate ya. Okay guys, dahil medyo madilim na, back to work na tayo. Magsimula na natin magtanim-tanim. Ito yung mga nahakot nating pataba at lupa. Mix. Mekos na yan! Ang galing ng tita ko na yan, mag-mekos. Ang lupa. Sobrang linis ng tita. Sobrang galing ng tita ko na yan. Nasibugan natin na punta Dagana. Bigla kumata ka na pinagpintas ng pagkagawa. Ate, dito ka pa nagakuha? Hindi, tapusin ko muna dito. Baka maubusan lang. Init pa yata. Para isang kwan lang. Isang pisto lang. Laylay. Okay, nakakarami na tayo ng ating sili. Naitanim na sili. Si Gigi ang taga-dilig, kami ng tipasing, taga-tanim. Tagalagay ng payong si Ate Madonna. Baka maglanta yan pag walang lilim.
Mabuhay ka ha, bigyan mo kami ng masaganang ani. Ayan guys, tapos na natin itanim yung sili sa talong naman tayo. Dalawang talong na sila. Ito pa, may kon pa, oh. May sila. Hindi pa nakuha. Ito pa, sila? Hindi pa nakarem? Hindi pa nakabunan. Ayan guys, patapos na kami sa talong. Mag-alas 4 na. Ay, nanggabitin mo dyan yung blade. Mag-igib ako. Ado mula kita dalang ko, mutin. Nabandag tayo guys. Tapos pagdating pa ng Trigaya maglaba. Kaya mo na naman sa bandog. Sabay-sabay lang ha. Sakto alas 4 natapos. Oh my God, dalawang oras. Nagsimula kami nagtanim ay alas 2. Alas 2. O diba? Kanya-kanya kasi kami ng gawa. May taga butas, may taga shoot sa butas, may taga takip, may taga dilig, may taga igib. Okay guys, dahil napagod ang mga ladies, kape-kape tayo, kaya lang yung mainit namin guys. Medyo hindi siya mainit. Malamig. Agtutukol yung Nescafe, ay yung Coffee Mate. Hindi natunaw yung gatas, guys. Sagan na lang namin, talagang gutom. Gutom na gutom ang mga ladies. Gutom ang mga lingkod. Orianda tayo. So ayan mga ka-Dragon Valley, pauwi na po kami. Yan, whole day kami dito sa bukid. Finally natapos na rin natin yung pagtatanim ng ating mga gulay-gulay. Magtatanim pa kami ng okra pero madali na lang yun. Sana guys ay nag-enjoy po ulit kayo sa panibagong episode na to. Bye po, kita-kits po sa susunod na episode. Bye, love you. We love you.